may pauras labod Kapampangan. May ngibal nining sakyan ko niya, pakarwas ke, kabang panayan ke, o ini, gawang king katamong kadwandalan at lumpulit metong at egalugan video. Pagbisan ko na Then ingat lung tuki-tuki nga mano, munikala nung Rico Malyari, ano pa yan, medyo masigla kaya si kanyo niya ang bagyang volume yun Ing mo muna nga mano, niyog tiagalugan niya. Mas manayon niya naman kayong Kapampangan ng ngungot Ing kadwa nga mano, nga manong migup tiagalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan, ing milup o kaya bilyup. Hindi tutugi, balok pi sabihan tayo kaya tangal doon pansit palabok tiagalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan, ing pansit luglug. Luglug, palabok. Then, yung limang tuki-tuki nga mano naman, munikala nung Eric Dizon. Mumuna, yung kayumanggi, yung manong kayumanggi, tiagalugan niya, mas manayon niya kayong Kapampangan, yung komanggi. Yung katuki na nito, yung manong gipit, tiagalugan niya naman, yung mas manayon ng Kapampangan, lipit. Tutuki nga mano, yung manong tagpo, o mi tagpo, tiagalugan na rin. Mas manayon ng katulid kayong Kapampangan, tabmo, o kaya mi tagmo. Yung tutuki, pangkang Eric Dizon, yung manong suhulan. Tiagalugan niya pa naman yung suhulan pagpangkang Eric, yung mas manayon ng katulid, kayong Kapampangan, sulsulan. Ang palagay, sabihin tayo kayong comment section, Din taulin dili, yung manong ni katama niya kami boss yung kitang inuman na kanon niya minuli hindi katama tegalugan niya mas manayon niya kayang Kapampangan ing mituran tanamo patse Kapampangan tamo mi pang Kapampangan tamo din kay katamong anak din kay katamong apuy tala pa nagalugan pang Kapampangan tala salamat with tamunan.